Mr. Chair, ay 712 po ang facilities na nakatanggap ng funds, 458 ang nakapag-liquidate. But Mr. Lim Shaco, are you aware that 346 of the 458, in other words, ang 75% na nakapag-liquidate ay as of August 10 ay zero pa ang kanilang COVID claims. In other words, lahat po ng claim ay para sa non-COVID despite the IRM mechanism intended for purposes of COVID response. Kayo po ba ay aware doon? Mr. Chair, Your Honor, ang pagka-explain po sa atin that the IRM is not only intended for the COVID cases, Your Honor, and ang liquidation po ay kasama din po yung mga other illnesses po, Your Honor. O nga po, Mr. Chair, pero gusto kong sabihin nga po, gusto kong i-share itong natuklasan ko po. Doon na rin po sa data submission sa atin na ang 346 na nakikita nyo po dito, na meron pong kabuang 1.2 billion pesos na na-liquidate na. Ang 346 na yan, Mr. Chair, ay kahit isa po ay walang COVID claim. So yan po ang gusto kong sabihin kay Mr. Lim Shaco kung siya ba ay aware sa ganitong sitwasyon. Mr. Chair, Your Honor, on the number of hospitals with the IRM that of course na mayroong mga pasyenteng IRM po, wala po akong information on that, Your Honor. Since wala kang information, Mr. Lim Shaco, ako na mismo mag-share sa inyo, ha? So itutuloy ko na po dito sa next slide ko. Ito po, meron po tayo ditong listahan ng facilities na meron ng 100% liquidated. So kung ano natanggap nila as of August 10 ay na-liquidate na nila ng buong buo. And we have 7 of those. So itong Metro Balayan Medical Center, Palawan Medical Mission Group, Divine Mercy, Allied Care Expert, RTN Foundation, Kataingan District Hospital, and Salcedo Doctors Hospital. So yung 7 na yan ay mayroong 100% liquidation. So kung ano meron sila na natanggap nila ay na-liquidate na nila ng buong buo. Pero po, Mr. Chair, kahit isa po ay wala po silang COVID claim. Kayo po ba ay aware dito? Mr. Chair, Your Honor, as of August 19 na figure, Your Honor, 17 hospitals na po, facilities po ang 100% ay fully liquidated po. At Honorable Quimbo, maybe Dr. Pargas can answer that because medyo policy question tong nangyari, no? Because itong mga pondo inilagay sa mga ospital and kayo lang nga nag-release, Mr. Lim Shaco. Dr. Pargas, are you aware of the data being presented by the Honorable Quimbo? Mr. Chair, I have not seen the data being presented by Honorable Congresswoman. But Mr. Chair, again, I'd like to clarify lang po that the IRM is released and intended not only for COVID cases, and the liquidation is not only, again, charged to all those COVID cases, but all cases during the time of a pandemic. Dr. Pargas, bakit po hindi nagkaroon na lang ng normal liquidation sa mga ospital kung hindi naman po COVID? Kasi supposedly ang programa nyo COVID, kaya kayo nag-IRM. Ang mga ospital, ang pananaw, baka hindi nyo sila bayaran, baka magkaroon ng problema sa pondo, kaya sabi nyo, hindi, may pondo kami, ilalagay namin yan for COVID purposes. Ngayon, ang sinasabi nga ni Congresswoman Stella, biglang nagamit na for non-COVID. Mr. Chair, if I may add, ang problema kasi dito is since naubos na ang pondo, paano po kung talagang may legit na may COVID na nagpunta po dito sa mga facilities na to? Baka sila po ay may ma-turn away nang dahil po wala ng pondo na naka-park po sa kanilang mga accounts. Hindi po ba yon ang malaking problema? Ang dahilan kung bakit ine-expedite po natin ang claims dapat para sa COVID patients para masigurado na kapag ikaw ay may COVID, ay meron kang access to hospitalization kung kailangan mo
magpa-hospital. And number two, para hindi rin makahawa ng iyong pamilya o iyong kapitbahay o ang iyong katrabaho. So ang hirap po dito sa isang sitwasyon na ubos ang pera para sa non-COVID, baka hindi magkaroon ng access to hospitalization ang may COVID, ang mangyayari po ay kakalat pa. Hindi lang sa baka mamatay ang ating COVID patient dahil hindi siya na ospital, but number two, baka po kumalat pa sa kanilang mga lugar ang sakit. So yun po yung aking gusto pong i-point out. So Dr. Pargas, ito po ba ay hindi nyo nakitang problema sa inyong pag-design nitong polisiya na to? Mr. Chair, opo, kaya po after the IRM, meron na rin po tayong ipinalabas na mga packages for the COVID cases itself, and also under the policy nung fortuitous events, including the IRM, the facilities po can actually ask also again for a second IRM, but with the caveat that 80% of the IRM has been liquidated and with all other 3 more criteria as stated in the policy. Mr. Chair. Dr. Pargas, mabilis lang po. Tama ba, Dr. Pargas, yung pagkaintindi ng aming komite na kahit yung utang dati ay pwede nilang i-liquidate sa IRM? Mr. Chair, ano pong ibig niyo sabihin na yung utang? Hindi yung mga cases ngayon. Kunyari, for example, sa isang ospital, may utang kayong 10 million, pwede niyang i-liquidate yun against IRM. Mr. Chair, yung pong liquidation ng IRM ay magsa-start po sa lahat ng claims na tatanggapin ng PhilHealth on the day na de-declare po yung starting from the day na de-declare yung calamity. So doon po siya macha-charge. So ang ibig sabihin, kung ang December 2019 accounts na utang ninyo ay hindi pwedeng i-liquidate under IRM. Hindi po siya chargeable to the IRM. Ang nakalagay po sa liquidation is it will start from all the valid claims na na-file po from the start of the calamity. Honorable Quimbo? Mr. Chair, nilagay ko po dito sa aking screen yung patakaran po tungkol po sa IRM na maliwanag po na yung IRM po ay naimbento po para po sa fortuitous events. No? However, may qualification, fortuitous events resulting in displacement of communities. In other words, Mr. Chair, so dalawa lang po ang fortuitous events dito, act of God tulad ng bagyo, o pagbaha, katulad po na nangyari sa Typhoon Yolanda. O pangalawa po, act of man, no? So tulad po ng mga rebellion, insurgencies, resulting in the destruction of the health sector. Nang sa ganon, kailangan talaga maglagay ng malaking pondo sa mga ospital para mapabilis ang pag-repair at masigurado pong may access to healthcare ang ating mga kababayan in this situation po. So sa aking palagay Mr. Chair, hindi applicable po yung konsepto ng IRM dito po sa COVID kasi wala naman pong nasira na ospital. So yun ang aking pinagtatakahan, no? Binasa ko po ng buong buo itong circular tungkol po sa pag-apply ng IRM, and it's very clear that it's related to fortuitous events resulting in the destruction of healthcare facilities. So, Dr. Pargas, ano bang nangyari po dito? Bakit ninyo in-apply ang konsepto ng IRM dito po sa COVID when in fact, ang kailangan talaga na solusyonan sa pandemya is yung pagpapabilis ng claims processing. So, ang nangyari po dito, and basahin natin ang definition ng IRM. Nakasulat po dito, a special privilege for the provision of substantial aid. So, malaking pera, in other words, to an eligible healthcare institution directly hit by fortuitous event with clear and apparent intent to continuously operate and or rebuild. So, klaro po dito na may pagkasirang nangyari sa ating healthcare facilities o di kaya mga ospital, kaya kinailangan na mag-park ng malaking amount for purposes of rebuilding.
So bakit po naisip ng inyong group, ang policy group, ang EXECOM, na this is the appropriate response dito po sa COVID? Sa akin lang po, Mr. Chair, ang sa tingin ko talaga nangyari po dito, tinamad na lang po ang EXECOM, tinamad na lang po ang head office na mag-isip po ng mekanismo na appropriate for purposes of expediting reimbursements para po sa ating COVID patients. Ganun lang po, tinamad po. Imbis na gumawa na lang po ng isang special lane or an expedited claims processing para sa COVID, in-apply na lang po itong IRM. At ang hirap po niyan, since wala silang tiwala sa regional offices, hindi ko alam kung bakit, ang gagaling ng mga empleyado ng PhilHealth, lalong-lalo na sa mga regional offices, pero wala silang tiwala dito, pinark na lang nila itong napakalaking pondo sa mga ospital. So yun po, wala po akong maisip na ibang dahilan kung bakit in-apply ang IRM sa ganitong situation kahit klaro po dito sa document na to na hindi po siya appropriate dahil wala naman pong pagkasira sa facilities o sa mga ospital na nangyari. So ang akin po, simple lang po di ba? Kapag tinatamad ang isang security guard sa isang tindahan, ang mangyayari po, mananakawan po. Dito po, ganun din yun Tinamad ang EXECOM mag-isip ng paraan para ma-expedite ang claims. Ito po ang nangyari. So, kung hindi po katamaran yan, baka po may masamang balak din dyan. Diba? So, sana po, Mr. Chair, pag-isipan po natin na i-recommend sa PhilHealth na dapat po i-suspend na talaga ang liquidations kahit na po para sa non-COVID claims. 'Di ba? Kasi meron naman pong regular window na kung saan pwedeng dyan po i-process ang mga non-COVID claims. Sa ngayon po, as a protection, dapat po i-suspend ang liquidation para sa non-COVID claims. And siguro idagdag ko na rin dyan, baka pwede na rin natin i-suspend po, Mr. Chair, ang pag-apply ng COVID case rates para sa suspected or probable patients. Dahil sa aking pagkakaalam naman po, dahil wala na rin backlog sa testing ayon sa DOH, by the time ma-discharge ang isang patient, and upon discharge po, inaawas ang PhilHealth reimbursements. Dapat po wala na pong suspect or wala na pong probable kasi nakalabas na po ang test results by that time. So, hindi na dapat i-allow ng PhilHealth ang pag-reimburse ng case para sa suspected. Meron po akong isang report na natanggap na isang suspected COVID patient. Ang chinarge pa ng ospital is 100,000. Ang binayad ng PhilHealth, ang in-apply na case rate is the severe case rate na 333,000. So tumubo pa ang ospital ng more than 200. And not only that, Mr. Chair, this patient eventually tested negative. So isa pong malaking pagkakamali itong polisiya po na inaalaw ang pagbayad po for suspected or probable. So, yan lang po ang aking manifestation, Mr. Chair. Sana po mapag-isipan natin na i-recommend po yan sa PhilHealth. Okay. Honorable Quimbo, before I make it into a formal motion, yung mga binanggit mo, I'd first recognize Honorable Remulla. Yes, Mr. Chairman, along the same line of questioning of the Honorable Quimbo, when the IRM was released, it was because of COVID, based on the resolution 0007. Am I correct, Dr. Pargas? Based on the pandemic, sir, and it is Based on the pandemic, and then no. So, ang kailangan talaga, it was really meant to be a COVID response fund. Am I correct? Yes or no? Yes, Mr. Chair. Okay. But prior to the pandemic, PhilHealth was already in debt to the HCIs by more than 11 billion pesos. Am I correct, Dr. Pargas? Mr. Chair, I am Yes not or sure no? of the, Yes or no? I am not sure of the amount, Mr. Oh, Chair. yes, but you were in debt already by a substantial amount of money to several HCIs. Honorable Remulla, Mr. Limsiaco, may utang daw kayo ng 11 billion at that time nung ginawa yung IRM. Prior to the pandemic, may utang na ang PhilHealth sa mga ospital, HCIs,
by around 11 billion pesos. Am I correct, Mr. Limsiaco? Mr. Chair, Your Honor, ang ating utang sa mga ospital before ng COVID, sabihin natin February, Mr. Chair, nasa 12.9 billion, Your Honor. So 13 billion ang utang ng PhilHealth. Yes po. Hospital pa lang yan, kasama na yung mga HCI like dialysis centers. Lahat na po to, Mr. Lahat Chair, na. Your Honor. Po. Kasi Mr. Chairman, I was speaking to a hospital administrator of a hospital system covering Parañaque, Muntinlupa, and Cavite. Ang sabi niya sa akin, prior to the pandemic, ang utang sa kanila ng PhilHealth, 6 hospitals, was around 350 to 400 billion. Ngayon, nakatanggap sila ng IRM, kahit anuman ang utang ng mga utang na ito sa mga ospital, kinredit nila sa IRM. Kasi, para mabuhay sila. Kasi kung hindi, it was meant to save or prevent the collapse of the health system. Is that correct, Mr. Vargas? Mr. Chair, that is the objective po. That is the objective. Honorable Remulla, Dr. Pargas, kanina sabi mo sa akin, it will only be applied to the current situation. Mr. Chair. Ngayon you're saying it's correct na pwedeng yung utang, they can They charge can apply the past debts. Pinapayagan nyo silang i-apply yung past debts kasi may utang na kayo sa kanila dati, tama? Clarify ko lang, Mr. Chair. Yung pong YESCO is on the IRM was released to make the hospitals continuously operate. Yeah, and then, yes. these hospitals are saying na pwede nilang i-credit yung past utang ng PhilHealth, i-debit na nila yon sa amount na binigay nyo, ganun nila i-liquidate. That's how they will liquidate it, is for all the debts due or all the amounts to be paid to them, i-liquidate nila. Mr. Chair, again, the liquidation po is charged to the claims or valid claims that will be submitted to the corporation from the date po na na-file nila, from the date na declare yung calamity. Oh, what So, if the hindi po hospital siya- gives you a liquidation which includes past debts prior to the pandemic or debts due and owing since 2019 or even earlier? Mr. Chair, the corporation is continuously processing the claims po and being paid to the hospital. Again, the IRM po Dr. is... Pargas, ang tanong ni Honorable Remulla, kung ang utang ay 2019, sinabit yung liquidation against IRM, utang ninyo ng 2019, pwede o hindi? Utang pa rin po yung 2019 because yun pong claim... Hindi nga binayaran na nga. Sabi nga nila, ito, liliquidate namin. Yung utang nyo ng 2019, iaawas na namin sa IRM. Nasa amin na yung pera nyo eh. O di, gano'n na lang. Mag-ano na lang tayo, magsumahan na lang tayo. Mr. Chair, hindi po yun ang intent. Hindi po siya... Hindi, it's not the intent eh. Yung application na sinasabi ko. Kung ginawa ng ospital, sabi nyo, liquidate nyo yung IRM. Pag-liquidate ng ospital, pinakita nila yung mga utang nyo since 2018 or 2017. Chinarge nila sa IRM na binigay nyo. Sir, Anong gagawin ng PhilHealth? Hindi po namin yun i-charge as liquidation. Because again, ang liquidation po will start yung pong mga claims na... Sige, Mr. Pargas. Kung ganyan ang inyong sinasabi, pwede nyo bang bawiin ngayon lahat ng in-advance nyo sa mga ospital na hindi ginagamit sa COVID season? Basta COVID lang ang kanilang pinagamitan. Bawiin nyo na yung perang inyong binigay. Pwede nyo Para bang lang, gawin yun? Honorable Remulla, para mas precise, yung lugar na walang COVID, i-withdraw yung mga pera. Kasi kung may mga COVID naman doon, kahit hindi pa gamit, okay lang. Would you be able to do that? Mr. Chair, ito po yung nasusulat na current policy. If the board will approve for such or the management, maaari naman po natin gawin. Pero hindi po yun yung ginawa natin ngayon po. And yun Hindi, nga pero po, hindi siya chargeable to the paikot-ikot utang. ka eh. Ang sinasabi natin, ito kasi yung senaryo. Bago dumating itong COVID, marami ng utang ang PhilHealth. Hirap na yung mga ospital. Maningil sa PhilHealth kasi meron nga mga utang, yung iba mga 3 years ago pa, utang na hindi binabayaran ng PhilHealth. Tama o mali? Meron po. Marami, di ba? Marami. So, nung dumating ang COVID, sabi ng mga ospital,
Teka, ang daming utang sa amin ng PhilHealth, hirap na kami. Wala nga kami pambili ng PPE eh. May sinabi sa akin na gano'n ng isang hospital owner sa Cavite. Hirap nga kami bumili ng kahit PPE kasi ang laki ng utang ng PhilHealth. Kaya nung dumating yung pera sa kanila, ang sabi nila, oy, IRM, advance, pwede na namin iawas. Ang utang ng PhilHealth sa amin, na lahat ng aming sinisingil, dito na namin iaawas. Ano ngayon ang gagawin nyo? Legal Department. Attorney Bukalan? Attorney, yes. Bukalan. Ano ang gagawin mo ngayon? Ano ngayon ang aksyon ng PhilHealth? Pag inawas nila sa IRM, yung pagkakautang ng PhilHealth na hindi naman COVID, pero pagkakautang ng PhilHealth sa mga ospital prior to the pandemic. Attorney Bukalan. Bukalan. Sorry, sir. What's the question, sir? Ang haba nun, Attorney Bukalan. Pagka may nag-submit, Attorney Labe. Attorney Labe. Yes, Mr. Chairman, yes. Honorable Remulla. Sir, per our process po, hindi po namin i-liquidate yon kasi po hindi siya saklaw ng scope ng liquidation process. Yun lang po yung gagawin namin. Kundi i-charge po siya doon sa claims, regular claims po yun mapupunta, sir. No, I will tell you what will happen. Pag sinabit nila yon, lahat ng yan, i-approve nila na naman sa board. Mag-uumpisa sa IRM, hindi naman pwede. But later on, yung liquidation nila, charge against IRM, i-confirm na lang ng board nyo. That is what will happen. Mr. Chairman, yung mekanismo kasi ng PhilHealth is for reimbursement. Wala silang mekanismo for cash advance. And even yung kanilang payment system, binuo yan sa mga software na i-reimburse. Hindi para i-cash advance. Kaya nga kung nag-advance sila ng halimbawa 100 million o 200 million, walang nakabatong serbisyo under your payment system. Hindi, kaya nga ang magiging sitwasyon dito, ang tanong kasi ni Honorable Remulla, pag kami nag-charge against IRM, sabi ni Dr. Pargas, hindi pwede. Sabi na Attorney Labe, hindi pwede. Pero lahat ng ospital, alam namin, ganun na ginagawa. So ang gagawin na lang ng board, i-confirm nila, Honorable Remulla. I'm sure that will be the meron bang board direction. member dito? Meron ba sa inyong board member? Wala. Yung mga past meetings po natin, nandito sila. Mr. Labe, are you a board member? I just have to clarify something, sir. Kasi Yes, po please. yung Mr. Chairman po, yung mga utang po ng sinasabi po ng hospital, yun po ay kasama doon ay RTH, yung return to hospital. Hindi pa po kasi good claims yun. Kaya po hindi po agad-agad dapat i-charge nila sa liquidation kasi the PhilHealth will still have to check whether wala pong inefficiency Yes, or but walang Attorney anything. Labe, the reality is, lahat ng kausap naming ospital, nililiquidate na against IRM. So ang gagawin nyo lang naman, i-validate nyo kung tama yun, di ba? Ayusin nyo lang, and then it will be approved by the board. Paparatify nyo lang sa board yun. Once na klaro na lahat ng dokumento, talagang utang yun, talagang kailangan bayaran, i-ratify lang ng board. Ganun lang mangyari. Siguro, Mr. Chair, if I may, maliwanag na maliwanag The issue with kasi po dun sa IRM. Yes, Congresswoman Quimbo. Mr. Go ahead. Chair, maliwanag kasi doon sa circular na yung IRM application, kailangan po directly related po sa isang fortuitous event. So siguro, linawin natin sa kanila, ano ba ang fortuitous event dito? Hindi ba COVID? Dr. Pargas, di ba? Pag sinabing fortuitous event, COVID lang yun, di ba? It is the pandemic, ma'am, caused by the... O, tama. Ha? So anything else ay hindi dapat magamit ang IRM. Ganun lang kasimple yun. So yung sinasabi ni kanina na yung previous utang bago nagkaroon ng pandemya ay sinasabi ninyo hindi dapat ma-apply ang IRM. Eh klaro naman yun base sa circular. In the same vein, dapat ang non-COVID claims during the pandemic ay hindi rin dapat ma-applyan ng IRM. Hindi ba ganun kasimple yun?